Hello mga idol, ako nga pala si Robot Girl ng TECHBOY BABY channel. Muli na naman tayong nagbabalik para sa isang DIY repair. May dumating na repair, isang Bluetooth headphone. Ayaw daw nitong mag-charge. Mukhang sira ang charging port nito mga idol. Ating buksan mga idol, gamit ang ating pry tool. Ay, mukhang mahirap ata buksan mga idol, hihihi. Nabuksan din sa wakas mga idol. Pinahirapan talaga nito si TECHBOY, hihihi. Ayan, natanggal na pala ang charging port nito mga idol. Ay, nahulog. Ito ang kanyang charging port, nabali na ang mga pin nito mga idol. Ito mga idol, nakahanap ako ng pampalit natin sa charging port. Ayan, makikita ninyo na buo pa ang mga paa nito mga idol. I-check natin kung okay pa ang battery mga idol. Ayan, 3.85 volts, okay pa ang battery nito mga idol. Gamit ang ating improvised clamp, i-clamp natin ang circuit board nito para madali ang pag-aayos mga idol. Alisin natin ang mga extra solder, gamit ang soldering pump. Ilagay at ipwesto na natin ang bagong charging port sa circuit board.
I-solder na natin ang mga support pins nito sa ilalim. Lagyan natin ito ng liquid flux para mas madali ang pag-solder mga idol. Lagyan ko na din ng AMTECH flux para sigurado mga idol, hihihi. Ibaliktad natin ang circuit board, at isunod natin i-solder ang mga charging pins nito. Lagyan din natin ito ng solder flux para madaling i-solder mga idol. I-solder na natin mga idol. Dahil mukhang mahina nga ang pagkasolder ng mga wirings, ay minabuti ni TECHBOY BABY na ayusin at i-resolder ang mga ito. Ay, nabuhay. Okay na mga idol, ibalik na natin ang case at ating i-test kung mag-charge na ito. Ayan, naibalik na natin sa case, ating i-test mga idol. Ay, ang hirap naman buksan ng charging port.
Ayan, okay na siya mga idol. Ito nga pala ang model number nito mga idol. Salamat muli sa panonood, kaya like and subscribe na kayo, hit na rin ang bell dito sa TECHBOY BABY channel mo. Chuchu.